Buhay na buhay mga beli. So may bagong bukas na coffee shop dito mga beli sa bayan ng Arayat. Dito sa amin sa Arayat, Pampanga. Ayan, Balay Aslagan. So ibig sabihin niya mga beli, ang Balay Aslagan is sinisikatan ng araw yung bahay. Yan, yung balay is bahay, Aslagan yung sinisikatan po. Laki mga beli. Mga beli, nung ginagawa to, kala ko ano to, kala ko resort. Pero ngayon natapos na. Yan, coffee shop ang kinalabasan. Laki ng genset nila mga beli. So hindi pa siya tapos, pero yan, nag-ooperate na sa coffee shop lang. Yan, shoutout Mami Bless. Dinala ko sila rito. Kaya lang yung time na yun, hanggang 9 PM lang po to eh. Trado ka agad. Yun ang laki mga beli. Yun, may sounds. Hello po. Kabeli. Ligaya go. So kabeli, nakita tayo nila Ingo sa kanila ano. Sa kanila mga kumpare nila. Pasok mo sila. Yan eh, magmerienda tamo. No kay bat. Kiri-kiri ba yung? Pauli na kaya. Napapasugin mo kahit magkape lang kaya. Yan si John Paul, wala. Mini-message ko. Hindi ko alam kung makakaabot. Biglaan lakad to mga beli. Yan, naipon kasi yung mga team natin sa farm kanina. Kaya niyaya ko sila rito. Tapos pagkakaalam ko may mga hotel sa likod to. Yun, laki no. Ganda no. Ano mga kabeli? Ayos. Nandiyan sila Ingo. Mga beli, galing sila sa birthday yan eh. Oh. Ayan mga beli, tara, order tayo. Wala si John Paul. Tres, message nyo nga si John Paul kung makakaabon. Layo ka na, tatang namin ako eh. Umalis, hindi, baka nandito lang sa bayan eh. Pwede nang dumiretso rito. Yun oh. Oy, yung mga anak niya, baka magtalunan dyan, kala swimming pool. Sis! Tara, kape tayo, kape. Chano, in the house. So, very lagi. Tapos yung table nila, ilan lang sa labas. So, total lang, hindi pa talaga tapos. Napakaganda ng lugar mga beli. Tres si Tres. Kuhanin mo na lang yung order nila kuya mo. Maliit yung ano sa loob. Mapupuno sa atin yun. Picture ako lang po yung menu. Oh, sige, kuhanin mo muna yung menu. Hoy, kuha na lang kayo ng pwesto natin. Mapupuno sa atin to. Marami tayo. Beli, mapupuno yung loob nito sa dami namin. Yun. Baka may kape na ano. Yung second floor pala lo. Malit. Nga? Malit lang po eh. Sa mga beli, ito muna yung sinaserve nila. Coffee muna. Puro kape, walang ano. Wala silang mga pasta man lang. Pastries wala. Wala no? Sa mga beli, puro kape lang. Ano meron sa taas? Picture. Picture ano? Picture. Nakabili kita sa taas. Sige na, order na kayo lang. Tignan nyo ano. Tapos sila ano, pa-orderin mo na lang. Pagkita mo sa kanila yung menu. Coffee shop. Ay, may mga salad, french fries, saka... Kaya tayo sa taas mga beli. Kaya tayo sa taas. Hello po. Ano meron dito? Sa value. Design nila yung mga lumang libro. Ganda ng lugar. Paikot yung... Yun, wala mga beli. Picturean lang, paikot.
Mga beli, ito na yung pinakataas sa pwesto natin. Kakaalam ko, ito yung mga pinaparentahan. Hindi ko alam kung magkano. Lalaki. Swimming pool na lang ang kulang, mga beli. May swimming pool sa likod, mga beli. Parang private pool. Lagi oh. Yung mga kabeli oh. Pumunta kami nila misis dito, umuulan. Wala masyadong tao kaya maaga sila nagsarado ng time na yan. Go! Paupuin mo na sila na doon, no, para may table tayo. Ay, hindi ko alam kung bakante yan. Walang pwesto, di standing na lang. Ganda, mga belly. Ay, baba na tayo. Ayun yung pinaka-agdanan, mga belly, paikot. Ate na yung order? Paul, ang order niya? Coffee. Brewed coffee. Puro kape, Paul. Ay, hello baby. Hello. Kinakalapit ako. Min-order na, may kayo order na kaya? Ba, nantay tres. Tapos mga belly, may Caesar salad, kanin salad. So yun yung available na food nila. So mga belly, umorder kami, linilista na lang namin. So tapos pagdating sa counter, isang order na lang. Masarap, extra sugar saka extra cream. Panis masyado. Daming customer, mga bel. Susunod yan, may mga rice meal na rin dito. So yan, mga bel, willing to wait. Baka mamaya kumusta ka na namin. Ano, yung mabilis na lang, donut, french fries, ganun. Ano, press? Pareho po. Okay, mga beli, willing to wait to sa ano, medyo matagal lang clubhouse nila. Ano na lang, sige, french fries na lang kami. Magkano yung price? 80 pesos po. Pengi kami 5. Ay, nakalista doon sa cellphone. Davao po. Ano sa inyo? Sabihin. Huwag na po yung club. Huwag na. Wala, matagal. Wala niya rin yun. May depende ko. Ano po? Ali? Ah, beli, ito yung ano. Yung tip box. Yan sir, magkaalaman yan sir. Ha? Box, magkaalaman. Hindi pa doon talo pinag. Ayan, ayan. So yun, mga beli, magbabayad na tayo. Biglaan lakad nyo, ha? Siya. 200. White mocha, diba? Ayun na, mga beli, waiting tayo. Thank you po. Pag nakakita ng camera si Princess, eh. Smile mo na, smile, eh. Like this. Flying kiss, baby. Dali. Mga beli, ano ko, galing sila sa birthday yan. Eh. Sakto naman, nakita natin. Yun.
Ganda ng lugar mga bele. Alam lamesa? Go, kuha yung lamesa sa farm. Ang ganda oh. Ayos mga kabili. Meron lamesa sa loob kaya lang good for two lang. Tayo kasya. Hindi tayo kasi ayun. Dance, dance. Ay, isang bagsak, go! Oh. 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 Tutok. Hello po. Thank you po. Sa mga bele, hindi ko alam kung papayagan tayo mag-vlog doon sa mga sinasabi kong private pool. May mga private pool pala yun eh. Resort pala yung likod yan. Tapos bila yung... Bila, ano? Tapos may resort sa likod. Perfect. Ano mo rin ito ang na tumalik mo? Putong mo niya kama. Ay, rin. Hello po. Ngayon kasama po natin yung Mrs. ni Kuya Ingo. Si Penda ngayon no. Hi. Yasayo? Thanks. Yes sir. Bon! Yung Hello po mga kabeli! Yun ay magay ka. Ayan, hello mga kabeli. Lam! So yung mga kabela, dahil po nagpipicture. Ganda po kasi ng place. This is my happy place. Tapos yan mo, dapat mamamali. Nanay, nagkakape po. Opo. Ay po kayo sa vlog. Ay, may dahil kang vlog na eh. Mas nasilang po. Sige, thank you po. Masilo kasi nga eh. Ito po yung ano mga kabeli, resort po. Mamaya po papasok dyan sila Ben. Yun o, tapos meron pong ano dito. Kung ang tawag dito? Duyan daw po. Ayan o, ang ganda mga kabeli. Duyan. Ayos. Prince oh, sa bagsak Prince. Sa bagsak. Sayo. Marinig ka? Panganay po ni Kuya Ingo. Oh, yan. Ano yan, hanging bridge? Hanging bridge. Wala pa pong ano, isda. Bali ba, bagong bukas lang po kaya doon po meron pa ginagawang ano. Pagtambayan po siguro yun. Yun o, may pwesto na po sila. Nakaupo na po. So, yun mga kabele. Waiting sa order. Tendang. Bayabay-labay. Ayan silaw. So yun mga kabele, siguro estimate ko rito nag-ooperate na mga isang buwan pa lang. Yun, sa tingin ko, di pa ready yung kitchen nila para mag-serve ng mga... Yun, kasi ano lang eh, clubhouse lang in-order namin, saka french fries. So yun, ano daw, medyo willing to wait. So ibig sabihin, matatagalan. Pero dapat niready din nila yung kitchen, di lang puro kape. Kasi yan, kagaya yan, natural, nagkakape, may kailangan may sandwich.
or carbonara. Yung mga pasta, hindi rin ubra eh. Kaya french fries lang ang pinupus nila sa loob para mas mabilis lutuin. Ano experience? Sa Mabeli, si Banban naging waiter namin sa Cafe Portillo. Doon tayo sa Cafe Portillo. Anong masasabi mo doon? Doon. Ay, talagang organized po tayo doon. Siyempre. Una-una. Tapos maganda din yung place. Tapos yung mga in-offer natin drinks doon na talagang exceptional. Ika nga. Sa pagkain talagang... Siyempre, kung sa pagkain naman ba naman siyempre yan. Ano po? Ano naman? Shoutout muna si boss. Shoutout po, Boss Anthony. Miss you. Dahil mga Beli, nung kami nag-start sa coffee shop sa Bulacan, yun, kailangan naka-ready yung kitchen, naka-ready yung sa front area. Sa bagay, sa tingin ko, dry run muna sila. Dapat mga sandwich, meron talaga nakatoka sa sandwich, sa pasta, sa dessert, saka sa mga salad nila. Iyapin na yan. Yun, tumunog na. Patingin niya nung ano nila. Sa mga Beli, yan yung waiting ano nila, order. Pag tumunog yan, ibig sabihin naka-ready na yung order natin sa loob. Banat? Thank you, Kabeli. Yung mga kabili, kukunin natin yung order natin. Hello po. Ito ba yung order natin mga kabili? Hello po. Hello po. Hello, welcome to my vlog. Welcome. Welcome to Tip Box. Ibang price. Sa pang price. Opo. Tapos yung mga Ginagawa pa lang po. Ito muna. ito po yung Ready matcha. Ready matcha. Dalawang dark mocha wrap. Lima lang po yung mga restaurant. Oh. 3. Tatlo. Dalawang dark mocha pa. Tested good. Hello, waiter oh. Oh, ano? Talaga ka. Ay sa Portillo yan. Ah, hindi ako nakaretang live. Paano yan? 4? 3. Okay ba? 4 yan. Apat. Kaya ba? Ayan. Kaya bito rin. Hirap pala yung trabaho ni Teban. Waiter. Hello. Ay, galing ka dance. Ha? Paano yung dance? Paano yung dance? Paano yung dance? Tignan natin. Hintayin lang natin lumas mga kaigan. Hindi ba po mag-waiter ah? Yeah. Ito na eh. Walang nga pa. Kaya keso, tsaka tanggero. So, Beli, tayo lang ang nag-add. Puro prop sila. Ay, cold to, hindi ano. Yung sa tanggero dito, kay tagal na niya para... Kompleto na ba yung, kompleto na yung order nila? Hindi po. Ayun po. Atid na lang daw po yung kuna. Ay, yung mga bata, yung french fries pa rin. Oh, french fries. Ay, yung mga bata, ano may base, coffee based ba to, Ban? Yung ano, mocha po. Chocolate base.
game. Ayos. Yes. Shoutout mo na kayo. Wala pa rin stop ko. Shoutout ka na kayo. Tama mo na. Okay tayo. Ayan o. Sarap ng SM bonus ano? SM bonus yan. Ano yan? Mga bata. Ayan pala to. Sinema na kita. Natin. Lima po. Eh, apat pa lang yung namatay. Na po. So yan mga belly, black coffee tayo. Kami ito ngayon ba? Oh, patong mo. Ay, sorry. Blueberry. Ayos po, ayos. Asa yung sa'yo, Tres? Ban, sa'yo. Ito po, Lady Matcha. Oo, na. Coffee, ano yung sa akin? Ano yung kape ko? Macchiato. Caramel macchiato po. Sarap ba ito? Siyempre, may tapang yan. Sarap mga belly. Balik na dyan ba yung matarap lagi? Ha? Balik na pa yung gusto natin yung palamatinos. Dapat. Galing. Ang hirap naman. Kagirap pag tao tayo bundok. Taong bundok. Di balo. Seso, ito kain seso. Oh, nako. Anong gusto? Anong gusto? Ketchup. Oh, saw-saw ah. Ah. Thank you po, Kabeli. Thank you po, Kadeli. Nakahabol eh. No? Thank you po, Tito. Thank you po. Nakatambay kami sa farm eh. Nakatambay kami sa farm mga belly. Tinanong ko gusto nila pumunta rito. Eh, ito kasi yung ano eh, kauna-una ang coffee shop na pinakamalagi sa Arayat. Opo. So sa barangay Gatchawin to mga belly. Along the way lang, Kabeli. Na? Along the way lang po. Ito yung ano, papuntang ano to mga belly. Kung magagaling ka ng Arayat, ito yung way na papuntang Magalang. Arayat Magalang. Arayat Arayat Magalang. Magalang po. Kanini to? Ultra. Ano yung sa'yo? Nagigiyo lang po. Lalagyan ko lang. Medyo ano matamis. Tamis. Lagyan ko din. Sexy ng baso. Siya yung baso mo ah. Di ba, Kabeli? Harap ng blueberry nila mga Kabeli. Oh, hirap na ng isang banta. Churros na oras, bago para gulong. Mikay kan pa. Ako gulo makalapat. Alam mo, palto ko lagi. Ano yan? Ako ba? 60.5 ba? Anong gaya ni Resia? Ayan. Di ba naman pa rin press? Mga bajiyap tapos na. Ang gaya ka view, may babalik na. Sa Jeta, paulit na bago. Yan pala yung stock. Parang ito yung staff. Alim, magdala na kang lubid. O sakali. Panabi. Alam ko yung ibuta. Gawin mo yung YT. Nalalaw kulong-kulong ba? Kami na sakali na nalanganin ang tres. Kita kulong-kulong. Tinali mo ka side mirror. Delikado yung pala kali. Pupulay ang gisi. Anyang tali kay kita rider, pupulay 70. Wala mga gusto niya ano, makinig ka ng sasakyan. Ang bilis. Kaya pupulay gisi. Mag 60 tayo, mag 70, makatali kay gulo ko. O takabita lang mo yung susubay. Ito maluwag na yun, mag sulkin mo na. Naku, sigama ka to. Karet. Kita mo lang. Dali mo pala mo. Tugi ka. Di shopping, putang malapit yung dalan. Ito ang nabalo natin yung ginutan, wala na kagigising mo na ating ginutan. Princess. Sige
Princess. So ayan mga Beli, tapos na tayong mag-coffee. Yung pa-coffee-coffee na lang si Jeboy, oh. lang po. So mga Beli, nadadaanan kasi namin tong bagong bukas na coffee shop na to. Hindi namin alam kung anong meron dito, kaya tinry namin ngayon dahil nakapahinga naman kami. So kaysa sa nagkikwentuhan kami sa farm, at least dito nasilip na namin, natikman na namin yung kape. At nalaman namin kung ano meron na rito sa coffee shop na bagong bukas na to. Yun, nice po. Yun. Salamat po, Kabeli. Salamat Oh. Kabeli sa pakili. Ingat na lahat. God bless all. Yun. Thank you po. Thank you. Mainhin.